Welcome to the Kuya Dev podcast, where we explore the ins and outs of building a successful tech career. My name is Rem, your Kuya Dev, and I'm excited to have you join me for this episode. Whether you're just starting on your career, looking to shift careers into tech, or hoping to grow more as a tech professional, this podcast is for you. Thank you for tuning in, and together, let's enjoy the episode. so finally, we are back with a vengeance. So, this is episode 1 of season 5. And medyo na isang tabi natin yung podcast dahil ang daming events nitong mga nakaraang buwan. Uh, bukod sa, of course, there's work and the other stuff that I've been doing. But, ayun, medyo yung tech events medyo naparami na. Duma bumabalik na sila And, naimbitahan tayo sa ilang mga events, not only as a participant, but also, you know, not, also as, not only as an attendee, but also as one of the speakers. So, that was really exciting. Yung mag part ako, lalo na yung isa sa mga pinakamalaking uh, events was for AWS. And, that was very fun you know, and exciting for me to do kasi napakalaking hall nung pinaggawaan nung ng event so that was my first time to have that amount of people pero hindi man ako nag talk more on panel discussion so medyo mas relaxed yung yung setting but still you know mas gusto ko yun actually para hindi masyadong pressure so it was fun so let's get it on no sa ating first episode So, itong maka, nakaraang buwan, so I've been really active naman sa social media and dun sa mga communities natin online, napansin ko na medyo naiinis ako dun sa ibang tao and community members na parang pagka may hinahangad na na something or something better ang isang tao kung yan nagpo-post nag siya and he wants something better than what he has already parang nabibitter yung ibang tao na parang ayaw nila na nakakamit ng ibang tao yung hindi nila makamit no or kung nakamit na nila yon kung nasa stage na sila na parang okay na sila, yung iba naman, parang ginigitkip yung estado sa buhay na yun. Kunwari, bigay tayo example. Sabihin na lang natin na career starter, sabihin natin. Nagsisimula pa lang sa career niya. And ang tanong is usually, medyo nabababaan siya sa mga offer ng mga, mga in-apply niyang company. So, sabihin natin 15 to 17,000. Medyo mababa naman talaga yan, di ba? Lalo na sa panahon ngayon, medyo. Paano ako mabubuhay sa 15,000 ngayon? Pero ang usual na parang sinasagot sa kanila ng mga ganong tao is, ang arte mo naman. No? Nung panahon ko nga, ganito eh. Nung panahon ko nga, 12,000 lang ako nagsimula eh. Pag, lalo na pagka naghahangad yung isang career starter, fresh graduate, or someone who's trying to get into into the tech industry or into a tech career, lalo na pagka binanggit niya parang gusto ko or naghahangad ako sana mga at least 25,000 or 40,000 sabi natin. And everyone, hindi naman everyone, marami sa mga community members is at least yung mga may ingay is sasabihan siya na wishful thinking yan or parang greedy ka. some, in some, ano, in some way, oo. Pero ang sa akin, if someone feels na ganun yung worth niya, bakit natin siya pipigilan right then and there? No? Kasi malay nyo, no? may magbigay nga naman. Kasi may mga companies na nagbibigay niya, lalo na pagka-based uh, sa labas ng Pilipinas. So, pagka pinuput down natin yung idea na yon dun sa, dun sa tao, hindi niya na ipopursue yun. Ang mangyayari, bababaan niya na yung, ano niya, yung, yung parang self-worth niya or, or, value niya as a, sabihin nating applicant. No? Ibababaan niya na agad yon And hindi na siya maghahangad pa nga ng mas mataas pa doon. Sabihin natin, oh, tatanggapin na niya, okay, sige, yung pan Pesos lang talaga ako. That's very dangerous. Kasi, ayun nga, there are actual opportunities out there na nagbibigay ng 25,000 and up. May mga 40,000 for junior. Ah. Sabihin na natin, ano, let's be realistic. Bihira sila. Bihira talaga. But they're out there. Kasi, ito lagi ako sinasabi. Iba-iba tayo ng situation eh. For me, the better uh, advice to give is to tell that person na, okay, mababa nga yung in-offer sa'yo. And if you think you could command more than that, syempre, may kapalit yun. And yung kapalit na yun, usually, is oras. One, oras. And two, you would have to really work on building your skills para makuha mo yun yung value na hinahangad mo. Kasi, yun nga, being realistic, di ba? Kasi may idealistic and realistic, di ba? So, being realistic, although it is possible, you can't get it na ganun kadali. No? Kasi sa market today, lalo na sa nangyayari ngayon sa ekonomiya, medyo nagihigpit ng budgets ang mga companies. So, hindi imposible makakuha ka ng 25,000 and up huh? as, a, as, a, as an entry level na position. Hindi posible yon But they will be rare. So, asa sa'yo ngayon, as an applicant, kung kaya mong antayin, no? kung kaya mong antayin, or kung, kung nasa situation ka na kaya mong mamili. Kung kaya mong mamili, di ba pwede kang mag-decline ng mga offer na lowball na sabihin natin less than 20,000 no? sa ako sa ako na lang sabihin na sobrang late ng less than 20,000 ngayong panahon to pero sige ngayon uh, alam mo na sa sarili mo na kaya mong tiisin or kaya mong uh, mag magantay for that particular na offer na gusto mo or particular na salary na gusto mo sabi natin 25,000 gusto mo makuha yan i-align mo rin yung expectations mo sa timeline mo na i-accept mo na baka matagalan one matagalan and two baka kailangan mo mag-build ng ano nga no skill set para makuha mo yung 25,000 na yon no so yun nga just be realistic it's not impossible but come on di ba baka matagalan so ngayon as an applicant kailangan mong iwi ngayon kaya ko bang nantayin or pwede ko nang tanggapin ngayon tong medyo low ball baka pero kaya naman kaya naman akong buhayin di ba pero pagkasasabihin natin yung tao na agad, isasara mo na agad yung utak niya na doon sa possibility na makakuha siyang 40,000. Hindi talaga niya makukuha yung 40,000 na yun, di ba? Kasi I feel those people na sabi ng ganun, they're coming from a place of scarcity. Parang, oh, this, this, these opportunities are scarce, pero na, nakukuha sila ng ibang tao eh. And what's sad is, yung usual na nakakuha ng mga ganun opportunity, hindi Pilipino. Nakakuha niyan yung mga, you know, usually Indians. So, imbis na kababayan natin nakakakuha, pat ibang lahi pa, di ba? Kasi ako, I think we can compete talaga on the global stage. No? I think uh, I posted sa TikTok about yung interview ko with Winston Damarillo na kailangan lang natin ma-expose sa global stage para, you know, para magkaroon ng kumpiyansa na kaya natin. Kasi, ako ah, hindi ko alam kung nafe-feel nyo to ah. Ako nafe-feel ko. Hindi lang naman sa tech industry. In all industries, in all careers, here in the Philippines, lahat ng professions, parang ang lit-lit ng tingin natin sa sarili natin. Yung default na thinking is we don't deserve better. Because we do. We deserve better. And unless we start to believe na kaya nating maatim yung mga ganun na bagay, hindi natin siya makukuha. And it's sad kasi it's cultural. Parang it's spread out through all our countrymen. Lahat na, halos lahat ng Pilipino, ganun yung mindset. And I admit, ganun din ako. And it's hard to remove. no? Na bilong, nagbebilong nga ba ako sa current company ko? Parang ganun. Di ba? Kasi sa so current company ko, it's an Australian startup eh. And I'm, you know, uh, sabi natin, relatively paid well. But I feel that I don't deserve this because just because I'm Filipino And I think ganun din across the board sa lahat ng industry, sa lahat ng careers, pare-pareho nating tingin natin sa sarili natin na hanggang dito lang tayo kasi Filipino lang tayo. And it's sad. Instead of telling people na sige, okay, itong poster na to, itong aplikante na to or uh, career starter na to, fresh grad he's trying to look for sabi natin 40,000 pesos na entry level salary. Imbis sabihan natin siya na hindi pwede 'yan. Or sabihan na sabihan agad natin siya na kung ano-anong labels na ganid ka, na maarte ka. Kasi usually hindi lang talaga niya alam. <laughs> no, hindi lang talaga niya alam. And we just have to inform the person na uh, oo, pwede 'yan. Kaso, 'di ba? Ganito yung market natin. And another thing, realistically, ang Pinoy hindi talaga, hindi talaga kilala sa global stage. Na yun nga, yung gusto natin palitan eh. Gusto nating baguhin. Na makilala tayo na pagkasinabing Pinoy ka, na engineer ka, na alam na quality tech professional ka. Ano? Kasi nabanggit ko dito sa mga previous meetups na pinuntahan ko na isa sa mga nakakalungkot na naririnig namin kami mag- asawa at mga kaibigan namin na nag-work sa sa abroad na pagka narinig nila na Pinoy na worker ang iniisip agad call center agent hindi natin minamalita call center agent ha hindi natin din na ano yan ang iniisip agad service worker no and mga helpers, no? house, house help. Yun, doon na stereotype ng Pinoy. Pero look at India right now. Eto ito mga Indians, Indians mga kaibigan natin sa India, tinatawa natin sila. Eh, no? Aminin na natin, di ba? Na, tuwing nakakita tayo ng tutorial nila sa YouTube, tinatawanan natin kasi syempre, they are different from us. They have a, a, an accent that we find funny. Pero tingnan nyo sila ngayon. Sino ba ang, ang, mga CEO ng karamihan ng mga tech companies sa US ngayon? Aren't they Indians? So, they're slowly, actually, not, not really slowly, pero medyo mabilis din na nangyari. Ang nangyayari ngayon, pagka sinabing Indian, alam agad nila parang ang, ang pumasok pumapasok agad sa isipan ng, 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 ng mga Europeans, ng mga Americans is Software developer. Di ba ang ganda nun? Na, uh, hindi, nasa, hindi na lang sila basta BPO. No? All call center agents. Kasi maraming meme tsaka mga uh, jokes about it dati ng no, mga in, pagka-Indian call center agent. Di ba? Parang tinatawanan. Ngayon yung mga jokes na napapanood ko sa Instagram, sa uh, TikTok, pagka sinabing Indian software developer. Ganun na yung mga yung joke nila. Ibig sabihin, dun sa consciousness ng mga taga-West, nagbago na. Nagbago na yung tingin nila sa mga Indians. Hindi na parang third world na workers. Tayo mga Pilipino, andun pa rin. Ganun pa rin tayo yung tingin niya sa atin. Third world workers. So we, we want to change that. And it starts from the mindset. And it starts with telling people na kayang makuha yan but it has a price. Diba? Kailangan mong pagpaguran. Kailangan mong bigyan ng malaking effort. Kasi wala namang ganun na mga opportunity na makukuha mo ng madali. Eh. Pagihirapan mo talaga. Eh. So instead of telling the person na imposible yan, sabihin natin, pagihirapan mo yan. Ah, sa na ngayon kung paano mo siya makukuha, di ba? Kung gaano mo talaga agusto makuha yung isang bagay na yon. It's all up to you. So ayun, yun, yun yung parang pinaka-frustration ko nitong mga nakaraang Na parang ganito ba talaga? Bakit ganyan agad? Tapos, yung iba, ano lang talaga, parang naiinggit din, no? Na lalo na pagka nabalitaan nilang nag-succeed yung isang tao on on getting an, entry level uh, opportunity na above average yung naging pay parang nabibitter sila na bakit ganoon parang hindi mo deserve yan kasi hindi ko siya na deserve parang ganoon eh yeah, hindi ko siya ako pinagdaanan ko yung ganito bakit ikaw ganyan nakuha mo agad sa akin naman I'm happy for those persons na gagawa yon. Madalas ata sa mga ano eh, yung mga top four universities, sabi na natin, di ba? Siyempre, medyo pagka top four university ka, tapos magaling ka talaga, and you can sell yourself, lalo na pagka-interviews, you will be able to command a salary that's way above the average. And ang dami na bibitter pagka Alam mo, tingin ko sa mga ano, pagka ganun na nakakabasa ako ng ganun, is opportunity. Kasi it means that it's possible. May nakagawa eh. ba? Diba? May nakagawa. So, baka pwedeng ako rin, maggawa ko rin yun. ba? Diba? Dati hindi, ganun, di ako ganun mag-isip kasi ang lagi kong iniisip parang ang galing naman niya, parang or baka sinuwerte lang siya, or pero ngayon parang it opens up possibilities eh. If someone, yun na, sabi nating Uh, a Filipino becomes a CEO or oh, you know, a homegrown Filipino ah, becomes a CEO of Go Google, sabi natin, hindi ako maiinggit eh. Ang papasok ngayon sa isipan ko at this no at this stage in my life na mas, mas sana tayo, mas sabi natin mas mature na tayo is Uy, nagawa niya. And he's Filipino. Ibig sabihin, pwede. No? Hindi ko siya kaiingitan. Hindi ko parang, Uy, Baka may ginawa lang yan, baka namuliti ka lang yan. Hindi ganun. Someone has done it in his Filipino. So, it's possible. You know, it opens up a lot of possibilities for us Filipinos. And yun lang talaga yung kulang din sa atin. Ito, ito yung naging punto ni Winston Damarillo. Kung di nyo kilala si Winston, siya yung founder ng DevCon. And if you don't know DevCon, you should know DevCon. It's Developer Connect. Uh, developers Connect and it's the largest tech community here in the Philippines so you should know about it so he's the founder of Devcon and yun yung punto niya kulang tayo sa exposure and kulang tayo sa mga uh, success stories kaya we need people succeeding no kahit sa mga entry level we need them to succeed para we could have those success stories and those success stories becomes become ano become goals no for people kasi kailangan natin itaas ng itaas yung mga goal natin kung kung hindi hanggang dito na lang tayo sa baba di diba? pare-pareho tayo dito hindi tayo umaangat no at tayo mga seniors na it's our job to make or uh, to elevate the next generation of developers trabaho natin yun that's our responsibility hindi pwedeng dito tayo sa, sa, sa nung, nung panahon natin dito tayo sa baba nagsimula. Tapos yung mga next generation, and ah, dito pa rin sila nagsimula. Napakapangit nun, walang progress. We need the next generation to start dito naman sa taas. Tapos yung next generation after them, dito ulit sa taas. Kumbaga, every generation dapat nagsisimula sa mas mataas na starting point. Hindi yung uh, every generation na lang dito na lang sa baba lagi no? Lagi sa, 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 zero nagsisimula. Like, hindi tayo makausad-usad. ba? Sabi nila, yun yung crab mentality. Napaka gas -gas na ng crab mentality eh. Kasi we tell them, you know, crab mentality yan. But we are not offering an, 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 alternative mindset. No? At kung bakit mahalaga yung mindset na yun. No? Why? Why is it important for us to be pulling people up? Lalo na yung mga nagsisimula pa lang. And I don't mind kunwari magkaroon ng uh, fresh grad tapos sabihin natin makapasok sa company ko ngayon tapos mataas-mataas pa yung sweldo niya sa akin. Okay lang. Ibig sabihin, yung mga next generation, tumataas yung value, no? And I don't mind it, no? Magkakaroon ng salary discrepancy or ano uh, imbalance, uh, that's another issue, of course uh, hindi natin pag-uusapan dito. But, ayun nga. Personally, yun yung gusto ko mangyari. Yung every generation umaangat yung pinagsisimulan or yung starting point. Kaya nga sinabi nila, di ba, stand on the shoulders of your forefathers, di ba? Kasi ganun dapat eh. Tayo yung tutungtungan nila. Kaso kung ayaw, na, ayaw natin silang buhatin, wala andito. Hanggang dito na lang yung Pilipinas, di ba? No? And you no, know, it applies to all industries. Kasi bakit ganito, di ba? Well, hindi tayo umuusad as, as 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 workers, as experts. Kasi kaya natin lumaba. Oh, oh. Hindi ko sinasabi lang 'to ha. Para to motivate you kasi I've worked with uh Americans, South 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 Africans na hindi yung mga Africans na Black Africans ha? yung mga South Africans yung mga nanakop sa kanila yung mga galing Britain uh, of course Australians pare-pareho lang tayo ng alam halos eh <laughs> syempre may mga exceptional mas marami yung exceptional of course pero yung mga exceptional engineers na yon usually nandoon na sa mga faang mga faang companies yung mga malalaki talaga yung mga binubusan ng pera pero yung average engineer, andun tayo eh. We are right there. And marami rin naman tayo, ano, sa, sa Pinas din, mga Pinoy, marami rin mga exceptional na engineer. Hindi lang talaga aware na we can do it, no? So, whenever I see nga, kunwari, kahit man sabihin natin sa mga talent contest, whenever I see a Filipino doing well sa mga talent contest and really representing the flag, kasi si, ano na medyo nagagalit na yung mga tao. gasgas gas na gas, gas na yung Pinoy pride na yan. Oo, gas-gas siya kung hindi mo ginagamit as motivation. No? Kung ginagamit lang siya pang, ano ba yun, pang Pinoy bait, no? yung tinatawag nila, para lang pamparami ng views. But if you're using it to motivate yourself, no? uy, ang gawa niya. Kunwari, nanalo siya sa, ano ba, America's got talent kunwari. Nanalo siya. Uy, kaya niya. Kaya ko rin, no? Kaya rin kaya napaka hal, ano eh, napakahalaga ngayon ng representation sa Hollywood, sa US. And they're really pushing for that kasi, no? Pagka nakikita mo sa mga movies 'yung kakulay mo, kauri mo, kalahi mo, lalo na sa mga bata, they ano eh, it opens up possibilities doon sa imagination nila, eh, no? they can imagine themselves now being in a Hollywood movie. Or, if magkaroon na tayo, sana magkaroon tayo soon, at least man lang sa lifetime ko, magkaroon tayo ng someone sa NBA, di ba? Or the first homegrown Filipino NBA player. Yung mga next generation makikita yon and they will think na, uy, nagawa nito, Pilipino to, kamukha ko lang siya, So malamang ako rin, kaya ko rin. Mag-effort -mag lang ako, mag pag pagpapawisang ko, paglalaanan ko ng dugot pawis. Pero kung tipong sa simula pa lang, 'di ba? You are pag bata ka pa lang, you are being groomed na hindi ang gandito lang tayo. Hanggang 17,000 ka lang asa na entry level. Ay wala na. Hindi na mangangarap 'yan. Hindi na mag-effort 'yan. 'Di ba? Hanggang dito lang pala ako eh. Ba't ako mag-effort, 'di ba? It stops dreams, no? It really is time is imagination. At yun yung dumali rin sa akin, di ba? Kasi I couldn't imagine na kaya kong sabihin natin kaya kong mag-apply sa faang, kunwari. Kasi natatakot ako. Kasi sino ba naman ako? Pinoy lang ako. And we need to stop that. We need to remove that mindset, that culture. And it starts with these communities. Sana mapanood nila to, mapakinggan nila to. magagalit sila sa akin. No? But at the end of the day, I just want for people to achieve what they achieve yung na-achieve na ng ibang lahi. Porque Pinoy ka, dapat ganito lang sweldo mo. Come on, guys. Ba't ganun na kababa yung tingin nyo sa sarili nyo? <laughs> Di ba? Pinoy lang ako eh. Di ba? Pinoy lang ako. Dapat ganito lang sweldo mo. Di ba? Come on. Ano ba yung usual na mga sweldo ngayon sa ano 60 000? hindi eh. Ang entry level ngayon sa US 60,000 dollars ata. Bakit di natin hangarin yun? No? 60,000 dollars is what? Uh what 3 million? Tama ba? No, I I'm, I don't have my map, right? ko kasi parang 20,000 dollars is more or less 1 million pesos eh. So, 3 million yearly, no? So, that's about 250,000 a month. Entry level sa US, na developer. So, bakit natin hindi hanga rin yon for entry level? Dahil ba Pilipino lang tayo? Hindi kasi nag-aral sila sa Harvard and everything. Oh, come on. <laughs> May mga nakapasok sa mga companies nila, mga career shifter lang rin eh. Hindi nakatapos mas mas open sila sa ganun sa US. Na sobrang ironically dito sa Pilipinas baliktad. require pa yang yang degree na yan dahil no you know, ta sa offeran 15,000 pesos. Like <laughs> Kailangan mo lang mapatunayan na kaya mong i, i sa US ah. Kailangan mo mapatunayan na kaya mong mahalagpasan yung mga exam nila, yung interview process nila. Yung, na pagkafaang, napakahaba-haba ng interview process nila dudugo ka talaga. Pero pagka nalagpasan mo yan, eto. No? $60,000. Entry level. Di ba? Paano kung, no? Magawa natin yun, di ba? Kailangan natin ibigay yung courage sa mga tao eh. And you, we can't do that by telling them na, di, di ka dapat nag, nag, ganyan. No? Sugapa ka, mga di ba? <laughs> like, Ganyan, yun na nga. Libre mangarap, but you, para ma-achieve mo yung pangarap na yun, pagtatrabahuhan mo. Gaya ng ginawa ako nung nangarap ako mag career shift into tech, pinagtrabahuhan ko. No? Marami nagsasabi sa akin noon, ba't mo ginagawa yan? <laughs> I think makakarelate dito yung mga career shifter, lalo na yung mga Uh, naggaling engineering 'di ba kasi nakuha na nila yung lisensya nila eh sayang yung lisensya mo ba't mo ginagawa yan nakakainis yun, 'no at dying people na dahil hindi nila nagawa dapat yung ibang tao di rin magawa kasalanan ba nila na hindi mo nagawa <laughs> pinuo project nila yung mga ano nila eh kasi naglagay sila na ceiling sa potential nila pinuo nila yung ceiling na yon sa ibang tao I want to be the opposite. Kasi alam ko, may, may, may psychological ceiling din ako na hanggang dito lang ako. Eh, na, tinatry kong alisin eh. Pero I want people, other people, to exceed my personal ceiling. Pupush ko talaga yung taong yan na kayanin mo. Diba? Pero syempre, nakayanin mo to, pero okay, habulin mo tong itong itong opportunity na to pero may hirapan ka ha no may ilang ilang gabi ka na talagang puyatan na nag-aaral ka lang ha may weekend may weekends ka na kailangan isakripisyo ha yun yun sa tingin ko na mas magandang advice eh. pag may, may mga ganun nagtatanong eh again most of them don't know better no don't know anything kaya nga sila kaya nga sila nagtatanong eh pero wag na wag na wag nating sasabihan na hindi posible yan. Because it is possible. It was possible for me to get a senior role even ka ano kahit na career shifter ako kahit na wala ako experience sa software development na ako ako ng senior role with a senior salary. It became possible for me. It was hard no, to get that uh, that opportunity at ang tagal lang inantay ko bago ko siya nakuha. But it's possible. No? Ibigay natin yung option, ibigay natin yung possibility. But ibigay din natin yung caveats. Yun yung caveats. Paghihirapan mo, mag ka ng matagal. So that's it no? for episode 1. ah uh, medyo mabigat agad, ano? <laughs> so yeah, um, I'm trying to consolidate my communication channels kasi parang itong mga nakaraan sobrang kalat ang hirap niyang i-manage and uh, ay bago pala ako mapunta ron mangingi muna ako na rin ano ng ng, uh, ng request sa inyo kasi uh, if you don't know na shadow ban yung Facebook page ko yung main Facebook page ko and I was already near my next milestone I was targeting to to reach 25,000 followers But when I almost reached 21,000 followers, na shadow ban nako for some reason and I don't know why. Uh, Facebook ne never gave me any any reason. Basta di na lang ako makapag-post. I could still repost, no? Uh, yung mga post ng iba, pero hindi na ako makapag-post. And certainly, hindi na ako makapag-post sa mga communities, lalo na sa Tech Career Shifter Philippines. Hindi na ako makapag-post doon using that Facebook page. So, gumawa akong bago. And I'm trying to, you know, to recover the, the view of the followership. <laughs> on the following followership. <laughs> That's not a word. Um, so, I'm trying to recover the following. So, I'm, I'm gonna need your help. Na sana, you know, if you haven't followed the new uh, Facebook page, please do. No? And follow my other other social media accounts may TikTok tayo may Instagram tayo so all my links are in kuyadev.com so if you go to Kuya, kuyadev.com mabubukas yung yung link in bio ko andun lahat ng no links ko so if uh, you really like or you support what I'm trying to do here please click please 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 uh, support me through following all those Uh, social media accounts that I have. And yun nga, finally I'm trying to consolidate my my communication channels kasi medyo kalat-kalat itong mga nakaraang buwan and I've uh, I just want to centralize everything. So I can give you my email pero mahirap siyang tandaan. I I I understand. Instead, I created a a contact page on my website. So, you could just go to kuyadev.com slash contact. Again, kuyadev.com slash contact. So, may form doon and you could submit anything, you know, if you have questions, if you have suggestions, kung may gusto kayong uh, i-topic natin dito sa podcast, submit nyo lang doon. Then, those messages will go straight to my inbox sa akin uh, sa ating ano email inbox so i will try to uh, answer them uh, most probably i will answer them via a TikTok video mas madali kasi mas marami kasi nare reach pagkat nasa naka video eh so doon ko na lang siya sasagutin and often uh, unless you request madalas uh, anonymous naman siya so i don't reveal your identities So, safe siya, no? Unless you want to reveal your identity, okay lang, sabihin nyo lang ako. Pero, ang by default, I don't really uh, add your name there and your email. Uh, I don't do that. Para, para naman ma-respeto yung privacy nyo. So, yeah. Those two things, ano lang. Uh, support my my social media accounts by following. No? so support uh, this platform. And secondly, Uh, if you want to reach me, go to kuyadev.com slash contact. Okay, kuyadev.com for my social media profiles, kuyadev.com slash contact for sending me messages. So, yun lang and thank you for uh, sticking through uh, five seasons na, no? no? At uh, nakalimutan ko sabihin, uh, nag ako last season na magiging dalawa na yung i-interviewin natin this season starting this season uh, dalawang developers na or no, actually tech professionals na yung i-interviewin natin so one is a data professional no career shifter din uh, and another one is a web developer na nakapag-Europe nasa Germany nasa Germany na siya ngayon so that's must watch those two actually four, four episodes uh, the first two episodes will be at the midpoint of the season and for the season ender, another two episodes so those four episodes are must watch uh, I'm telling you, kasi uh, if you di ka nakasama dun sa recording session kasi ginawa ko siya na live eh, in discord, eh. tapos nandoon ko siya in interview Or, do kasi sila in interview, sobrang ano, sobrang ganda na makwento nila, mga insights nila. So, yeah, something to watch out for. Uh, so, yeah, thank you again for uh, listening, and I'll see you uh, in the next episode. Thank you for joining me for another episode of the Queer Dev podcast. If you enjoyed this episode, please like, subscribe, and share it with your friends and colleagues. If you have comments, suggestions, questions, Stories you want to share, or any topic you'd like for me to discuss, drop me a message via puya.dev.com/contact. You may also join our community by visiting techcareershifter.com. Until next time, keep learning, growing, and chasing your dreams. Thank you again for listening, and I'll see you in the next episode.